Sa pool sa CCTV ang bangga ng dalawang rider sa Candon City sa Ilocos Sur. Narito ang report ni Ivy Hernando ng GMA Regional TV, 1 North Central Luzon. Sa CCTV footage, galing sa bypass road ang isang rider at papasok ng National Highway nang makabanggaan ng isang rider sa bahagi ng Barangay Ayudante, Candon City, Ilocos Sur. Sugatan ng dalawang rider na dinala sa pagamutan. Ayon sa PNP, parehong nasa impluwensya ng alak ang dalawang rider nang mangyari ang insidente. Payo ng PNP, importante ang defensive driving at pagtalima sa speed limit, lalo na kapag nasa town o city proper. Bumulagtas sa gilid ng kalsada ang 28 anyos na kinilalang si Jake Batad matapos sumalpok ang kanyang minanehong motorsiklo sa isang kotse sa National Highway ng Cabugao, Ilocos Sur. Ayon sa PNP, nag-overtake ang biktima ngunit sakto naman ang pagdating ng kasalubong na kotse. Bali sa iba't ibang parte ng katawan ang tinamo ng biktima na naisugod pa sa pagamutan pero binawian din ng buhay. Hindi na nagpa-interview ang driver ng kotse na Tagalawag City. Nakipag-usap na raw ito sa pamilya ng biktima at nagbigay ng 30,000 pesos bilang danyos. Nasa impluwensya raw ng alak ang biktima ng mangyarang insidente ayon sa PNP. Kaya patuloy nilang paalala na iwasan ang drunk driving para sa sariling kaligtasan. Sa Santa Catalina, bali ang kamay ng driver ng garong matapos masagi ng motorsiklo sa Provincial Road ng Barangay Cabaruan. Ayon sa pulis, agad dinala sa ospital ang dalawa na parehong walang driver's license. Nasa impluwensya ng alak ang driver ng garong habang posibleng nasilaw ang rider sa ilaw ng kasalubong. Ligtas na silang pareho at nagkasundong aregluhin na lang ang aksidente. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Ivy Hernando, nagbabalita para sa GMA Integrated News.